Good morning! Welcome to my channel! And so good morning. Today, Sabado, walang pasok, weekend. So, morning. And good morning. Anong oras na ba? It's 9. 9 in the morning, 9 a.m. And talagang sinadya ko gumising ng tanghali kasi naglaban na ako kagabi. Kaya wala na ako masyadong iisipin ngayong umaga. So, naglaban na ako kagabi. Bale, meron pa ako dong naiwan na labahan, yung cover, yung bedsheet. So, yun na lang labahan ko mamaya. Tapos, yung hinubad tapos paligo. Kaya, anong gagawin natin ngayon? Medyo nakakatamad pang bumangon. Joke lang. Ayun, nakikita niyo meron akong ganito sa pamata. Kasi grabe yung eye bags ko talaga. Sobrang grabe yung eye bags ko. So, yun. Ang ginagawa ko, nagpipipino ako. Naglalagay ako ng pipino sa mata ko sa gabi pag natulog na ako. Kasi maganda daw yun, sabi ni Teacher Sala. Maganda daw yun. Kaya, so, yun. I will try my best na sana okay yung pipino ng mata ko. Grabe, kita nyo yung pagiging bulky. Sorry for my morning face. Kasi hindi yung pa morning face ko. Araw-araw ganito mukha ko. Ayun, so, I'll see you later, okay? Happy weekend. Man ko ang gabi. Kaya hindi na ako maglalaba ngayon, di ba? Guys, I'm back! Ayan, so nakaligo na si Michelle. Tapos, nalabhan ko na rin yung aking tirang labahin. Santay na lang natin mamaya. Bihis lang ako tapos susuklay. Tapos susuklay na natin. Bale, na kikinig ako sa music. Maingay lang talaga ng background kasi malapit sa kalsada. Tapos ng mga sasakyan. Ayan, nanonood kasi ako hindi nakikinig ako kanina ng, ayan. Ayan yung mga German, mga German music. Ayan, yung mga, mga English, tapos, translate lang niya sa German language. Ayan. So, maganda siya. Maganda rin siya. Kailangan mo lang talagang aralin yung lyrics para maano mo. Pero, same lang naman yung tunog. Ano yun? Parang may buko ko lang ba? Okay. So, yun. So, see ya.
Ayan, so nakapagsampay na tayo ng ating nilabhan. Ngayon naman ay magsasaing tayo. Gugutom na ako. Ayan, so magsasaing tayo. Gasan muna natin. Ito ay may natira pang kanin to kagabi. Pero, gasan muna natin, okay? Okay, ko muna kayo riyan. Ayan, may nakasampay dyan sa likod ko, mga batsahan. Ayan, ito sa ating. Kaya ito panis. Hindi pa siguro ito panis, pero parang malambot na siya. So, I think this one is panis na ang ating kanin na iwan kagabi. So, mag-aano na lang ako undi, magsasaing na lang muna. Okay, so, magsasaing lang ako. Okay? Ayan, ito na siya. Magsasaing na tayo, besh. Ouch. Ouch. Ito na ang ating kanin. So, 20 minutes, luto na siya. So, ngayon naman, dahil may kanin na tayo, problemahin natin yung ulam. Ulam. Wait lang. Hanap tayo ng ulam. Ang ulam natin ngayon ay gusto ko ng gulay. So, gusto ko ng ginisang sayote. So, bili tayo ng ginisang sayote. Okay? Punta tayo ng tindahan, bili tayo ng ginisang sayote. Kuha lang tayo pambili. Labas tayo, bili tayo ng... Aray! Kakainis. Lagi na lang ako, ano. Ala, ang sakit. Ang sakit siya, besh. Ayan, sinalabas tayo. Bili tayong sayote. Ayan, sayote. Maano naman, malapit lang yung... aray. Dito lang sa may harap namin yung bilihan ng mga gulay-gulay, pero kailangan natin pa rin mag-mask. Siyempre. Baka tayo masita. Diba? Ayan, sa bili lang tayo, okay? Ayan yung aking mga nilabhan, oh. Aray. Ayan lang, sa tapat yung bilihan ng gulay. Tatawid lang tayo. Ay, sa ano mo sasakyan, besh. Sabi mo tayo, sayote. Sayote. Po? Opo. Bilaan ng toyo. Nakitira. Joke. Nakitira, nakiupa. Ito. Sakit, dalawang sayote. Tapos, dalawang kamatis. Wow. Ito nga talaga yung tsura niya. Po? Ang gintong kamatis. Gintong kamatis. So, mahalin din ang kamatis ngayon. Ito na lang red din. Dalawa. Tapos isang sibuyas. Sakit talaga ng aking ano. Parang puti ito. Ano po? Ano yan? Ito yung puti. Ah, okay. Parang puti. Yan yung mga sibuyas sa palengke kasi mas mura dun sa pula. Ah, 300 na kasi yun. ito na lang. Tsaka isang bawang. Yan, okay na yan. Ito. Ito na yung ating napamili. Ito na siya, sayote. So, magkikesa tayo ng sayote. Ang sayote. Yeah. Yeah, na. Aray ko. Ayan. Okay. Dahin muna natin. Gisa. Wala pala akong patungan. Hindi ko nadala ang aking lagayan. Okay. Wait. Prepare natin ito lahat. And then magluluto tayo. Ayan, tapos ko na siyang i-prepare.
Lutuin na natin. Wala ako palang tripod. Tcharan! Open. Na natin. Gigisa lang naman ito. Mag-gigisa-gisa lang. Gisa-gisa lang tayo mga besh. Ayan. Sibuyas, kabatis, tas bawang. Ayan. So, lagyan lang natin ng konting magic. Tsaka, paminta. Ang messy ko naman. Kaya natin. Magloloto tayo, besh. Kita mo, besh? Kita. Angat natin dito sa taas para kita. Pwera laglag. Pwera laglag. Pag nalaglag. Ay, Maria Mercedes. Laglag na. Basta, bahala na yan. Nalagay na natin ang ating kamatis, bawang, sibuyas, salsa. Palutuin mo yung ating hapon. Saka natin ilagay ang ating gulay. Ayan, hilawan. Ito wala. Something in the dark is between lagyan na natin itong ating gulay. Sayote. Sayote na paborito. 2 piraso itong sayote natin, diba? Kaya madaming. High school din? Grade 7.